mapasami. Ikaw'y tanglaw at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Aking naman nanakop pag-ibig mo sa mga sa taong noong mo'y ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kumapala ng ating Pano so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama. At ang kaisa ng Espiritu Santo na way, sumayon lahat. At sumayon rin. Mga kapatid, nas, nasa 5 tayo ng Disyembre at Martis ng unang linggo ng Adviento o pagdating ng ating Panginoon. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana Nesus Nazareno. Ang mga intensyon na manakiisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TV Maria, at iba pang social media dito sa ating bansa at sa iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na-cross-posting ng mga chapels, groups, at communities. Ilaglag natin ang ating intensyon para sa lahat ng mga na apektuhan dahil sa lindol sa Mindanao at ang mga biktima ng pagsabog doon sa Marawi. Sama rin natin sa misa natin ngayon ang intensyon para sa kapayapaan sa buong lalo tigit na sa Ukraine at sa Israel. At ang ating pagtagumpay sa paglakbay bilang simbahang sinudalos. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako ipanarangin sa Panginoong ating Diyos, kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo ang aming mga kahilingan at tulungan mo ang mga nasa kagipitan upang magkaroon ng lakas ng loob na di na masadlak sa mga lumipas kapag nasa piling ng iyong darating na anak sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Papeta Isaiyas. Sa araw na iyon, sa lahi ni Hese ay lilitaw ang isang hari, tulad ng supring mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa ng kaalaman at kapangyarihan ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya ay parang tungkot ni papalo sa malulupit. Ang hatol niya ay kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang payral niya sa kanyang pamamahala maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasamang buya at ang batang leon at ang mga alaga sa kanilay batang paslit. Ang baka at ang osoy magkasama ang manginginain. Ang mga anak nila'y magkatabing matutulog kakainanda mo ang leyon na animoy toro, maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maano ang bata kahit daruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Hese ang magiging palantandaan para sa mga bansa at ang mga bayi tutungo sa banal na lunsod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yung haring humatol ng katwiran sa taglay mong katarungan o Diyos siya ay upang siya maging tapat mamahala sa iyong bayan at pati sa hirap, maging tapat siyang tunay mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman iyong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan madama ng bansa niya at umunlad habang buhay yung kanyang kaharian ay palawak ng palawak mula sa ilog yung prates sa degdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag lalo yung nalimot na mga taong may hirap. Sa ginto mga tao, siya'y lubang habag sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa iyong pangalan ay huwag malimutan, manatiling laging bantog na nitong araw. Nang siya ay purihi ng lahat ng mga bansa at sa Diyos silang lahat dumalaking hari nawa pagpapalain kami lahat tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Magsitayo po ang lahat. Ah. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang uras ding iyon, Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo. At sinabi niya, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marunong at pantas ang mga bagay nito at inihayag mo sa mga taong may kaluubay tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak, kundi ang ama. At walang nakakikilala sa ama, kundi ang anak at yaong marapating papahayagan ng anak. Humarap si so sa mga lagad at sinabi, na di narinig ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propita at mga hari agnang nanasang makakita ng inyong nakikita ngunit hindi nila nakita. Inhanga din nilang mapakinggan ang inyong narinig. Ngunit, hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Isang mapagbalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating poong Isus Nazareno. <laughs> Nasa Martis tayo ng unang linggo ng panahon ng advyento o pagdating ng ating Panginoong Isus Nazareno. At ngayon, as 5 ng Disyembre, ibig sabihin, dalampo na araw na lang ay Pasko na. Ay atin pong mapagnilayan ngayon ang tungkol sa mga bagay-bagay na malaga sa pagdating ng Panginoon. Ang ating unang pagbasa, na mula sa aklat ni Puita Isayas, Kapitulo 11, Beso 1 hanggang 10. Nagkaroon ng propesya o isang pagpapahayag ng isang propita si Isayas na darating ang araw ng Panginoong Diyos na kung saan mag-iba ang lahat. Ang lahat ng tao ay pupunta sa banal na bundok na tinatawag lang bundok Sion. At doon lilitaw ang isang hari na siya ay kakaiba sapagkat sinasabi sa ating unang pagbasa na siya ay mula sa lipi ni JC o ang tawag sa kanila JC Nesser ibig sabihin tang parang tangkay o isang sibol mula sa puno na si Jesse. At ang kanyang pag ay ang pagkaroon ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa versikulo 2, kapulo 11, nandoon po ang Ruach Yahweh. Ruach, ito po yung Espiritu Santo o diwa ng Diyos na si Yahweh. At ang lahat ng tao, una sa lahat ay magkaroon ng isang tunay na pagbabago sa kilang buhay. Ang mga pagbabago ay kakaiba sapagkat wala na pong makikita na kasamaan. Maski ang mga hayop na mailap at mga hayop na nasa bundok ay magkaroon na ng isang ugali o ang aksyon na hindi na nakakatakot. Pati ang batang maliliit ay pwede nang lalapit sa mga hayop na kinatatakutan. Magkaroon din ng buhay na nababatay sa tinatawag na katarungan. Dahil sa versikulo 4, kapitulo 11, Ibanghilyo ni San, uh, sa Verso 4, Kapitulo 11 ng Aklat ni Propita Isayas ay mayroong salita na mahalaga dito ang SEDEK. Ang SEDEK ay ang Katarungan ng Diyos. Kaya sinasabi sa Versikulo 3, Kapitulo 11 ng Aklat ni Propita Isaya na ang mga tao ay magkaroon ng takot sa Diyos dahil namuhay sila sa Katarungan o ang isang salita lang dito sa Hebrew, Yerat. At dahil doon, mayroong isang panibagong hanay, mayroong isang panibagong paraan, mayroong panibagong kalakaran, mayroong mga panibagong pamamaraan, at iba't iba, ngunit iisa lang ang pananaw na ang tunay na maghahari ay ang Diyos na ipinanganak mula sa lipi ni Jesse at mula sa linya ni Haring David. At dahil dito, siya yung tinatawag na misiyas na tagapagligtas at itong taong ito ay ang ating pong Isus na Na sa ating Ibanghelyo ngayon ni San Lucas, Kapitulo 10, 21 hanggang 24, sinasabi pa ng ating Panginoon sa banahuli sa ating Ibanghelyo ngayon, sinasabi niya na, Sinasabi ko sa inyo, maraming propita at mga hari ang nananasang makakita ng inyong nakikita ngunit hindi na nakikita, hinangad din nilang mapakinggan ng inyong narinig, ngunit hindi nila napakinggan. Ito yung ninanais at hinahangad at hinihintay ng lahat, mga hari man, propita at ordinaryo na mga tao, ang pagdating ng Mesiyas, ang Kristo. Kaya ang ating Panginoong Hesus ay nagpapahayag na sa kanila na siya ay punong-puno ng kagalakan. Kaya ang pong pong henis sa Lucas Kapilo 10.21 pinasa sa ng ating Panginoong Hesus ang kanyang ama na si Yahweh. At siya ay nagalak, napuspos ng kagalakan. Hindi lang na mayroong kagalakan, napuspos ng kagalakan. Itong napuspos na kagalakan ng Panginoon ay ito ang ikinagalak ng Ama. Kaya kung atin pong tingnan, ito yung kilos ng Panginoon sa kasaysayan ng tao. Ito yung paggalaw nakakaiba sapagkat hindi na po ang kalakaran ng tao at pamaraan ng tao at pananaw ng tao, ang panindigan ng tao, ang siyang umiiral, ang siyang umiiral sa lahat at mangunguna sa lahat ay ang pag-iral ng Espiritu Santo, ang diwa ng Panginoong Diyos. Nasa pamagitan ng dumating na misiyas, ay magawa po ang kanilang hinihintay. Una, ang pangaral sa mabuting balita. Pangalawa, ang kagalingan na kinakailangan sa mga tao. Kung saan yung mga tao na hindi na maging bahagi sa hinirang na bayan ng Diyos dahil sila ay may karamdaman at may sakit, ay pagalingin na ng Panginoon at maging bahagi na ng hinirang na bayan ng Diyos. At pangatlo, ang masama na espiritu o ang demonyo na siyang nagpapahirap ng tao ay kanya pong pinalayas upang ang tao ay mamuhay sa tunay na kapayapaan sa katarungan at magkaroon ng pagsintro ang kanilang puso sa Panginoong Diyos. Kaya tama lamang na itong araw na ito, ang una po nating pagninilayan ay tungkol sa tinatawag na naging mapalad ang mga tao sapagkat kanila pong napakinggan ang mabuting balita, kanila pong nakikita ang ating Panginisus Nazarino at kanila pong naranasan ang pagdating ng tagapagligtas sapagkat may mga himala, may mga palatandaan na hindi kaya gawin ng orde ng tao at ito ginawa ng ating Panginoon. Kaya sinasabi nga niya dahil ang mga tao ay tumanggap sa kanya, sinasabi niya, Ama, Panginoong Langit at Lupa, pinasalamatan kita sapagkat inilihi mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito, ngunit inihayag sa may kaluuban ng tulad ng sabata. Ang salita pong ginagamit dito ay nipios, na ibig sabihin maliit na sanggol, na ang lahat ng tao at ang mga apostol na naroon kasama ng ating Panginoon ay tinuturing na parang sanggol pa sa pag-unawa sa pagdating ng Misiyas. Ngunit sila ay tumanggap sa Kanya sapagkat ang nagpapahayag sa kanilang mga puso ay hindi ang pinag-aralan nila sa tradisyon na tinatawag na tradisyon ng Tura o tradisyon ng mga kautosan. Tradisyon ng mga propita na tinuturo ng mga propita o nabiim at tradisyon ng mga karunungan sa luma na tradisyon na tinatawag ni kitubim, bagkos ang tunay na pagkilala sa misiyas na dumating ay mismo ang pakipagtagpo nila sa tunay na tagapagitas, sa tunay na misiyas, ang puong Isus na sarino na konkreto na nila at sila mismo ay nakarinig ng mga turo na inaasam-asam ng mga hari, ng mga propita at ng mga pantas. Ngunit hindi ito napahayag sa kanila. At gusto nila makikita ang kanila nakikita sa ating Panginoon. Ngunit hindi ito nakikita ng mga hari, ng mga propita at ng mga pantas. Kaya ang ibig sabihin dito, ang pagdating ng ating Panginoong Isus, kahit hindi siya tinanggap ng mga eskriba, ng mga presiyo, ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong saserdote sa templo. Ngunit tinanggap siya sa mga dukha, mga maliliit at ordinaryong tao na ibig sabihin, ang Panginoon ay nagbuka sa puso ng lahat ng mga kumikilala sa Kanya, ng lahat ng mga tumatanggap sa Kanya. Magpahanga ngayon, ang tao ay parang hindi na nakakilala ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang turo sa Ebanghelyo. Ang umiiral ngayon ay ang mga moderno na mga mensahe na kuminsan pinapasapasa sa iba't ibang social media platforms dahil naroon ang face app, ang mga laro, at kung ano man ang tinatawang mga computer games at mga cyber apps na gusto ng mga panibagong at modernong mga tao at nakalimutan na nila na basahin ang mabuting balita ng ating Panginoon. Mas popular pa, halimbawa ngayon, kung ano yung mga kalukuhan at walang silbi na mga minsahe na nasa Facebook o nasa kung ano mga iba't ibang site sa internet kaysa minsahe na nagmula sa Biblia o sa mga salita ng Diyos. Ito'y nagpatutoo na tayo'y nakalimot na sa tunay na daan na tayo'y nalihis na tayo tayo'y nakalimot na na mayroong tagapaglita sa atin at siya'y nag-alay ng kanyang buhay na bayubay sa krus upang tayo ay kanyang mabigyan ng kaligtasan at magkaroon ng pag-asa na tayo rin ay magkaroon buhay na ganap at ikasya siya. Ngayon ay linggo ng pag-asa kaya po ang sinisindihan na kandila ay ang kandila ng pag-asa sa kuruna ng Adviento. Hindi po tayo magkaroon ng pagkasumpong ng Diyos kapag ang mga makamundo na bagay ay siyang pinairal natin. Kinakailangan nating hanapin. Kinakailangan nating kilanlin. Kinakailangan nating damhin ang pagkilos ng Diyos sa buhat buhay natin. Nariyan lang siya. Hindi lang siya nadama at nakikita. Nariyan lang siya at hindi tayo nilayuan niya. Tayo ang lumalayo sa kanya. Kakapit tayo sa kanya. Mahigpit na pakipag-isa at kapit sa kanya. Sapagkat nasa ating Panginoon ang tunay na buhay at kaligtasan. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, inihayag ng Ama ang mga hiwaga ng kaharian sa mga maliliit. Malangin tayo sa ating Diyos na nagpapahayag ng pag-ibig sa mga maliliit at mahina. Ilapit po natin ng may pagtitiwala at pagmamahal sa pagkalima ng ating Ama sa langit ang lahat ng ating mga pangangailangan at atin pong itutugon, Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami, ang mga naglilingkod sa simbahan, bilang mga obispo, pari at laykong tagapaglingkod, naway magpahayag ng kagandahang-loob at pag-ibig sa Diyos lalo na sa mga dukha. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, nawa'y higit na pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga pinakaaabang mamamayan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga bata naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga pagtuturo at halimbawa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami, ang mga may sakit, naway makatagpo ng ginhawa at kagalingan sa pag-aaruga at pag-aalala ng mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga namayapa na ay makaranas nawa ng walang katapusang kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Sa tayo may natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, ipinangako na yung anak na pagiging nawain kami kapag nahirapan kami sa aming pasanin. Lupin mong lagi kaming makasunod sa kanyang pag-akay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng kanyang kapayapaan. Ngayon namin to, sa pagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. どの。 magsitayo po ang lahat. Manalangin pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo, mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, Kalunan mo ang aming mga panalangin at alay sa anumang kakulangan ng aming abang na kaya na naway ang pag-ibig mo ang nagbibigay kapupunan sa pamangitan ni Jesus Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin itaas sa Diyos sa inyong puso at biwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amanim kapanyang tunay, marapat na kay aming pasalamatan sumayitan sa Kristo na aming Panginoon. Siya'y sinugumo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya kinahihiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya naging hindi na iba sa amin upang itampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating ang pakikisama niya'y puspusang magninining at ang pangako niyang kapanapanabig ay nasahan naming lubos na makakamit. Kay kaisa na mangyelsis si awit ng papuri sa iyong sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banali kang bukal ng taan ng kabanalan, kaismitan yung Espiritu, yung banal na mga na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gay naman o na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang paglala sa pagkamatay, puling pagkabuhay ng anak na naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklot sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa bungdaigdig puso mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid daming na himlay, may may pag-asang sila mo buhay, ganyan lahat ng mga pumanaw. kawaan Ka mo sila at patuloyin sa iyong kalimunagan. Kawaan Ka mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. naman na malabirhin Maria na ina ng Diyos, na ang ng puso niyang sanusin. Kaysa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Caramsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugudugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagupuri si karangal mo sa pagitan niyo anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. sa tagubili na magaling na utos sa turo ni Isis na pahin natin at Dios, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at nilisalat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isu Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painong Isu Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iliwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang panampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigay kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o lay minister. Nang katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. And Jesus, saw be mm -hmm. Jesus salina tanging pag-asa ang mo kami sa Announcement Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024 Maari kayong magtungo sa finance office Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod Kapag lunes hanggang webes at sabado 8am to 5pm Kapag biyernes at linggo 5am to 8pm Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI, Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 7, 2023, Webe sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salusalo, ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat naming gamitin upang kami ay sumapit sa iyong piling. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia, kayong narito sa loob at sa labas at nakiisa sa pagitan ng live streaming, iba't ibang social media platform na posting sa ibang paraan, naway ang inyong panalangin ay dinggin ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong o donasyon sa Kiapotsas na makatulong tayo sa kapwa natin mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus Nazarino. Yun palang, lang, wala pang Diksyo Divina para sa Pong Isus Nazarino ay available ito doon sa Information Guard. 130 pesos po ang bawat libro. Ngayon na po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pagbasbasan. Sumay ang Panginoon at sumayo rin. Mahal Napong Isus Nazareno. na Isus Nazarino, inaig ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang hilingan ng kanan nagsusumamo sa iyo, makamta na nila yung kautugunan na tanggapin ng kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalang mga imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pagitan ng benesyo nito na may maala ng pangapon sa binyag, na ikaw at naibigan at bilang Panginoon magpasaw ng hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May gintaglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng poong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Isus Nuestro Padre, Jesus nasa Reno, sinasamba ang Amin, pinipintuho ang aral mo ang Amin, buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus nasareno Idigtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus nasareno Dinarama, kanami. Nuestro Padre Jesús, nazareno, mi alhati, al kanami. Nuestro Padre Jesús, nazareno, dinarama, kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni Lulwal Hati, Añami.